Ganun siya. Pero nakikita ko pa rin naman na talagang simple lang din naman siya na hindi siya bungangera, parang ganun. Nakitaan naman natin ng lakas ng loob ang 24-year-old na TV host, si Rosel Ann Torres, o mas kilala natin sa pangalang Roxy. Kain. Nagluto pa ako sa mga Rob, oh, balita. Ito, hinarap kita kanina. Sa kabila ng dinanas niyang mapait na nakaraan kung saan iniwan siya ng kanyang asawa, nanatili ang tiwala nito sa kanyang sarili, alang-alang sa kanyang 3 anak. At sa kauna-unahang pagkakataon, taas noon niyang pinasilip ang kanyang storya sa harap ng kamera. Pag bumalik siya, magkikipag-ayos ako bilang magkaibigan na lamang. Kasi hindi ko rin nagustuhan kung ano na yung estado rin niya ngayon. In-expect ko sa show. Aminin ko, akala ko may mag-aaway. Pero okay naman, naging maganda naman yung ano. Tapos ang daming intriga, 'di ba? Syempre yung mga sinasabi ng tao, ano ba kaya talaga? What's the real score between between her and him, between ganito and ganyan. Tapos ang in-expect ko rin talaga mailalantad ko ano talaga yung buhay namin. Sa buhay ko, somehow I touched their lives doon sa story. Nagbago ba? Yeah. Maraming nabago sa akin nung nailantad ko. Kasi sa totoo lang, parang the truth will set you free, sabi nga nila. So, nailabas ko naman talaga yung katotohanan. Siyempre, medyo maintriga yon, medyo maugong, hindi sensitibo kasi yung issue na yon. Pero natanggap naman ng mga tao, natanggap din naman ng mga nakanood na, ganito pala yung buhay mo. So at least kahit papano, natuto sila sa life ko na hindi ganun kadali ang pagiging isang ina. Sana wag nilang i-judge kami mga single mother kung ano nakikita nila sa labas. Sana i-judge nila kami kung paano namin pinapalaki yung mga anak namin. Ako, ayokong sabihin kasi na maayos akong single mom. Marami pa akong gustong gawin sa buhay ko. Marami pa akong hindi nagawa noon kasi nga, di ba, maaga akong nag-asawa. Maaga akong nagkaroon ng anak. Kaya parang marami akong mga na-miss. So, parang ngayon, sinusubukan ko pero medyo hindi na kasi okay. So, kailangan limitado na lahat ng kilos mo. Pero sa kabila ng pagiging sobrang busy niya sa kanyang mga anak and at the same time sa school bilang isang graduating college student, may time pa kaya siya na ipagpatuloy ang show na ito? May time ka ba para sa show? May time pa ba ako para sa show? Gustong-gusto kong ibigay lahat at igugulat ang oras ko sa probinsya. Since it's reality, habulin nyo na lang ako ng camera. Pwede ba? Hindi ko kayang iwan ng probinsya, sa totoo lang. Nahabol kong maging graduating, I should say. Hindi ako graduating, ayaw sabihin. Nahabol kong maging graduating. Tapos kasi maliit pa yung bunso ko. Pero sana, ayokong iwan. Pero pag naayos lahat ng schedule, sa ngayon hindi ko pa alam, mag-uusap-usap pa lang kung paano ang desisyon. Kasama ng producer namin na si Albert. Willing naman ako, but that would depend on time. Kasi talagang mahirap ako paggabi. Mahirap na ako paggabi. So, siguro mga pagmaga, ganun lang. Ganun hanggang hapon. Tapos, dapat sabihan ako before. Si Roxy ang tinuturing na boses ng buong probinsya casts dahil na rin sa siya ang pinakamay edad sa kanilang lahat. Ano naman kaya ang magiging reaksyon ng grupo kung sakaling mawala si Roxy sa probinsya? Si Ate Roxy, pag umalis sa grupo, sa tingin ko, wala nang kalog sa grupo. Kasi si Ate Roxy para sa akin is, pag nakikita ng tao, siya yung, wow, ang sexy. Ang sexy naman ito, ganito. Siguro, pag kinausap mo to, kailangan professional ka na makipag-usap sa kanya kasi ang ganda, ang sexy. Pero sa totoo lang, pag naka-close mo na talaga siya, nakilala mo na talaga siya, is siya talaga yung taong down to earth na madaling pakisamahan, masayahin. Kaya siya yung nagpapasaya din sa grupo kasi. Malaking kawalan, syempre, kasi siya yung pinaka-ate namin. Kung ganun talaga, wala rin kayong magagawa. Kung halimbawa, alis na si Ate Roxy sa probinsya, malulungkot kami kasi mababawasan na kami sa grupo. Tapos, siya yung pinakamatanda sa amin. Wala na yung hot mama sa grupo.
Pag nawala siya, siguro masakit. Sa una na parang maaalis na siya, ganun, parang mag-a-adjust ulit. Pero in the long run, siguro magiging okay din naman. Hindi naman totally na mawawala kasi off-cam naman siguro makakasama namin siya. Kay Roxy, wag ka na munang umalis kasi mas masaya kung complete tayo na nandoon. Wag na lang. Dito ka muna sa amin. Masakit din sa akin eh. Kasi siya yung kasabayan ko. Parang hindi mo ina-expect na yung kasabayan mo eh parang mawawala na rin sa set. Parang syempre, masakit rin. Ganun. Kung may papalit man sa kanya, katulad din niya, pero mahirap eh. Si Roxy kasi kakaiba. As in, galing siyang makisama, magbiro, ganyan. Pero sana siya lang. Siya pa rin. Marami pang kaugalian si Roxy na kailangan niyo pang malaman. It was just, syempre, sa first season kasi natin, pinapakita natin yung isa-isa sa amin. So, pag nagkita-kita kami at nagsama-sama kami, kung ano talagang realidad, kung ano kami araw-araw nila, Bitoy, lalo na si Bitoy ang lagi kong kasama, makikita niyo kung sino talaga si Roxy. And excited ako para ipakita yun. Sana mabigyan pa rin ako ng chance para ipakita yun. Sa ibang usapin naman, napanood natin kung gaano kasaya ang nangyaring outing ng grupo sa isang resort dito sa Ilocos Sur. Natuwa naman ako dahil nalungkot sila. Kasi syempre, parang ay, wala si Roxy. Hindi sa totoo lang, ang hirap pag pinapanood ko. Parang, ay, ako yung wala. Pero, sana makabawi ako kasi wala. Babawi ako. Promise yun. Sa totoo lang, na bad trip ako noon sa Alad Bar.